Condolence cousin. Bikramay ko sa iyo. Alam po yung asawa niya namatay po sa Saudi 4 days ago. Dahil lang po inubo lang po siya. Yun po nahirapan ako ngayon. Yun po yung pinsan ko na nagdadalamhati po siya ngayon. Nakikidalamhati ako. Pero wala pa po yung bangkay niya. Nasa Saudi pa po. May process ito pala. Matagal pa yung pag-process ng mga papel niya. Kaya samahan ko muna po siya dito. Sa bahay nila po. May rest in peace, Nelson. Condolence.